tuga, oo. Kaya pala alarm ng alarm yung mga telepono niya. Tugaan, bakuan. Malakas. Malakas. Bakuan atot. Oo. Atot pa lang yan. Di pa yan bugrit ha. Malakas ha. College, ako nakaranas ako yung sabog niyan. Ay ako din. Talaga, pero ang ganda tingnan ano? Mm. Paggabi. Kala namin umuulan sa classroom. Oo, Dito ka sa Ayan mga kalods, as of 6 PM dito sa Ginubatan, ganito kadilim dito at karami ang abo na binabagsak ni Mayon. Nag zero visibility dito mga kalods. Ayan.